Yes, ayun po mga master, no? So andito na po ako ngayon sa bahay nila ni Marinong Humboy mga master. So matagal-tagal na rin mga master na di ako nakabalik rito, no? Yan. Ito yung ano nila. Yan yung bahay nila ni Marinong Humboy. So ayan po yung bahay nila ni Marinong Humboy mga master, no? Ayan, so ito pala yung bakuran nila. Ayan, bakuran ano? Oh, yes, bakuran. Ayan. So, ayan guys, so matagal na po si Arquitero Master na pumupunta sa amin, pero ngayon na po siya magka-house tour guys. So ngayon dito po banda, nandito marami po tayong mga pananim, of course, kasi mahilig po tayo sa mga tanim, plantito po tayo mga homeboy. Ayan, kapag plantito ka, mahilig ka talaga sa mga tanim, mga halaman or di bulaklak. Ayan, so dito sa amin, medyo yung mga halaman ko ngayon, medyo nalanta na kasi dulot ng kwaresma. Tag-init po mga homeboy, no? So yung mga halaman natin, medyo mamamatay talaga yan. Pero okay, dito maganda, pakita mo Arquitero Master dito. So dito nung isang araw, inaano ko to. Yung mga pinuputol ko yung mga yung mga light nito, makakasibo lang kasi medyo pangit siya tingnan, di ba? So kinakat ko po 'yan. Tapos magsibol po siya na bago. So ito na po yung mga bago, gaya nito. May mga bago na po siya, mga sumisibol. Ayan. So yung mga bulaklak ko, ayun tawag dito is mga klase ng mga gabi-gabi, napakarami. Ayan, so matagal na si Arquitero Master pumupunta sa amin, kaso nga lang hindi pa siya nakapag-house tour. So kanina, sa nauna po niyang vlogs guys, dinadalhan na po ako ng isda. Nung isda sa nakuha na po sa Pamingwit. So thank you so much guys po ni Arquitero Master nga pinapatikim niya po ako sa kaniyang mga huli. So sana po suportahan din natin siya, and don't forget to follow, subscribe sa channel para ma-monetize talaga siya mga homeboy. Kasi pila may kuwang ni Morondot? 100 plus siguro. So yung subscribers na guys is mga 800 plus na. So kunting-kunti na lang po talaga para ma-monetize siya. And dito banda guys, ito. Orchid po siya tawag Yes, orchid po to. Ito yung tawag na orchid, and ito is ano bang tawag nito? Nakalimutan ko name nito. Sinasadya ko talaga ito nilagay dito guys para pumunta sa itaas. Ayan po, ang daming mga hinay-hay, no? Kasi naglaba po ako kanina guys. Yan po yung mga nilabahan ko. And dito, mga part o gabi-gabi din po dito. Ilang minutes na ba to? 2 minutes pala. So, ayan guys. So, unahin natin yung mga bakura natin. And dito, si Arquitero Master, hindi pa siya nakakita. Nakakuha na kanidot. Kailan kanidot? Ayan guys. So, meron din tayo mga limon, no? Limon. Mao na itong gikuan mo, no? Yes, limon. Yes, ito po yung limon. Matay yung limong sili ko, no? Oh, sili limonyo. Galing po yung kinatatay pitoy na sa limonyo. Kwaris mga lang. Marami dyan. So, dito guys, ito po yung limon, no? Pang gamot mo to sa ubo. Ang daming bunga. Ito pag ito. Yes, ang daming bunga guys. Hindi pa na hinog eh, lala. Kani, hinugan siya. Ako pa nang gipa ko ang mayo. Ako lang mo hilo. Ipahilo pa siyang mayo. Ayan, hilo. Hilong-hilo, dilaw-dilaw na. Lukan. Ayan. So dito guys, so dito banda meron din tayo mga buongon di ay. Oh, buongon sa. So sa mga gilid-gilid namin, meron talaga kaming tinatanim, mga vitamin C more. So ito mga homeboy, marami din kaming ori ng limonsito or di limon, basta limonsito. So dito is po to, Bangkok. Yung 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 by variety kasi yan. Yung limonsito by variety po yan mga homeboy. Merong Bangkok, limonsito, meron ding mga iba-ibang lain ang kuan niya. Oh, variety, iba't ibang klase. So ito yung ibang klase. Tapos dito, meron din tayo dito guys. Ito po yung mga nakalimutan kong pangalan yan. Bangkok, tapos the king lemon pala. Yung mga malalaking limonsito doon. Oh, and of course, dito sa bukuran ko mga homeboy, meron din tayong mga itinatanim na sili. Yung sili guys, limonyo. Mabisang gamot po yan, lalong-lalo kapag may sakit ka. Kumain ka lang ng sili. Kapag may lagnat ka guys, kumain ka lang maanghang. And ito yung tawag, ipalapit ko doon para makita nila ang maraming pula-pula dito. Yan, no? Malalaki na. So sili demonyo po to mga homeboy, ang anghang ito. Galing po to kinatatay pitoy nung pumunta pa ako dito, noon. Ayan. So of course, meron din tayong buongon. Yes, buongon, no. Kung makikita niyo po sa bakura namin guys, maliit lang po yung bakura namin. Pero inaano ko lang talaga, parang tinatamnan ko talaga na mga siyempre makakain natin sa darating na araw or tama. Ma-harvest. Parang ganito. Ayan. And ito, parang Christmas tree ito. Sinasadya ko rin to guys para maganda rin lagyan ng yan? Christmas light? Christmas light. Hindi ko lang naglagay ng Christmas light kasi wala tayong pambili ng Christmas lights ng unang buwan. So sinasadya ko yung nilagay yung dalawa para dun sa terrace namin. Maganda siya. Dun sa terrace namin guys, landong. Hindi mainit. And dun banda, meron ding avocado. Mga siguro mga 3 years na yung avocado na yun, malapit na po yung mamunga. So tinitrima lang talaga namin, para sa bandang sa ibaba
Hindi po siya, maganda po siya tignan. Ayan. So, dito mga banda mga kahomboy, kanina pinapakita ko po sa inyo doon. Ipakita ko na dito. Pinapakita ko po doon mga kahomboy. So, ibang uri po yan ng halaman, no? So, dito, ibang uri naman to ng halaman. Dito guys, yung mga nilagay ko dito, mga San Francisco. Ayun, medyo ano po siya, nalaos kasi walang tubig. Kailangan to ng tubig guys. So, kailangan kong liligan to every night or umaga. Dalaos gid siya. Liligan namin to namin. Kaawa yung mga bulaklak. So iba't ibang uri din to, no. Itong itong San Francisco na to, galing po to sa farm ni Tips Mio. Kinukuha ko po to sa farm. Mangayo sa kanila de? Mangayo sa kanila? Oh, masuri ko dito. Asa ko maglakaw-lakaw. So, ano kasi kapag plantito ka guys, kapag syempre kapag pumupunta ka ng ibang lugar tapos may makita kang mga maganda or gusto mo pong halaman, naghihingi ka talaga ng mga sana, di ba? So yun, mga San Francisco. Tinitriman ko po to kasi noong Karon dito siya. Badyang ito. Murag gabi-gabi no? Yes, badyang po to guys, yung tinatawag ng badyang na tapol. So dito banda, iba't ibang uri po yan ng San Francisco. Ang layo nga lang dito. Meron din dito sa may ano. Dito din sa taas, mga San Francisco na lanta nga lang. Yan dito. Yan, so lanta na po yun. So tara, pasukin na po natin. Ito po yung ano namin, papunta din sa likod, mayroong dindaanan dyan. So ito ngayon na tayong, si Rakitirong Master naman yung ipopokusan ko ng camera. Siya na po yung papasok sa bahay. So let's go. Na yun po mga master, no? So pasukin na natin yung bahay ni Marinong Homeboy kasi tapos na po tayo magpakita sa mga ano niya, mga halaman niya. So dito naman tayo sa loob kasi matagal-tagal na rin hindi ako nakapunta rito. So titingnan natin kung ano yung pinagbago ng bahay nila. Ang bahay namin ay bahay nila pala. So ayun, tara, let's go. So ayun mo mga master. So bali ito pala yung ano nila, silbi, terrace, no? Terrace. Ito yung terrace. So terrace namin mga kamboy, no? And ito po minsan na to, ginagawa po to ni Papa. Pakita mo do. Kasi proud na proud din tayo, guys. So dito ko nakakita palagi si Marinong Homeboy mag-live sa kanyang Facebook page. Yes, yung misa na yan. Yung ano na to, yung misa na to made of ano pa to? Made of stone. Made of stone. Ang trabaho kasi ng Papa ko, ano siya, ano ba? Marmol mo na siya dili. Stonecraft, yes. Stonecraft. Si Papa pong trabaho ni Papa, yung gumagawa sila ng mga misa pag-export po yun, no? Kapag mga ano po, kapag yung Stonecraft, ano po yan? Ini-export yan sa ibang bansa guys kasi yung mga ginagamit, mga bato lang to. Yung mga bato ito, pakita mo do. Kinalagi? Yes, ito. Mga bato-bato. Ibang ori ito ng bato guys. Gray color tapos may pula. Kung gusto niyo pong malaman kung paano po ito ginagawa, i-message nyo na sa akin kasi itong misa na to is mosaic design po to. Mas marami po mga design ang baka gusto nila magpagawa, wala na, ganyan. Napakaganda nito guys, napakaganda, promise. Nung sa ilalim nito, bago to ginagawa, bago nilagay yung bato, pinaform mo na ng Papa ng plywood sa ilalim. Plywood po to, tapos pinapaano na namin, pinapadikit. Patong ang bato? Yes. So, abangan na po sa mga vlogs kong susunod kasi gagawa po kami ng misa ni Papa. Papakita ko po sa inyo kung talent ni Papa guys. Yun. So, pasok ka na dot. Pakita mo na so, sa ano. So, dito naman tayo sa loob. So, meron na pa kayong ano, no? Yes, ano po yan mga kamboy, no? Meron ka ng bagong TV? Mga kamaster. Pinagalaan ko talaga, kahit maliit na po talaga yung sahod natin kasi makita naman talaga natin na kunti lang yung subscribers natin, kunti pa yung mga viewers natin, pero at least meron din tayo maiipon, no? Meron tayo naipundar ba? Yes, binibili ko po to bagong TV namin, which is TCL din to, yung brand TCL. Maganda rin yung TCL? Yes, and 22 inches. Smart TV na siya? Smart TV? Yes, Smart TV po to guys. So, yan ang ganda, Smart TV. Next project ko naman, magpapakabit po ako ng internet. Ay, hindi internet, kahit ano lang. Makabili po ako ng modem kasi para yung mga vlogs ko is makikita ko lang dito sa TV. Ayan. Yan po ang maganda sa Smart TV guys kasi ano po siya, may apps na po siya YouTube. Maganda sana yung mga latest na TV, mayroon na rin Facebook. Kung latest lang sana yung nabili natin kaso mga matagal ko na po ito nabili. So ayan, so new TV guys and pinapadikit ko lang sa pader para mas maganda tingnan. And of course, ito, so, binabili ko po to. Dispenser din, meron din palang dispenser, no? Bumili ako ng dispenser guys kasi of course, kailangan natin and meron po dito mainit, malamig, at saka yung ano talaga, yung ano ba tawag niyan? Natural na tubig. So, every month, hindi pala ito every month, nabili ko to nung guys, nung kasasahod ko lang sa YouTube, nung una ko talagang binili, yung motor ko po, kumuha po ako ng motor, and of course, binilhan ko po si Mama ng washing machine. Yung washing machine is nandun sa loob, nandun pala sa labas. So, puntahan mo mamaya Arakitirong Master. Si. So, and
Yung lula ko rin po, binibilihan ko po. Basta, Marami na rin nabili si Marilang Homeboy no sa pag-YouTube. almost 1 year na po akong nag-ano guys, nag-vlog. So ayun, meron na rin po nakita, no? Kahit kunti-kunti lang po yung sahod natin, para at least kahit maubos yung sahod natin guys. Meron tayong naipundar. So yun mga master, grabe ang laki na pala ng pinagbago dito. Hindi malaki, kunti lang guys. So sana mas Para sa akin malaki na. Di, sana papunta ka na rin dyan. So huwag kang tawang-tawa kasi baka ma-fool ako sa'yo ah. So matagal-tagal na rin di ako nakapunta dito mga master no. So ayan guys, sa likod, yung washing is nandun sa likod no. Doon views ko po doon sa ano, pasimula ko pa lang sa aking YouTube tsaka sa aking Facebook page nung pag-upload ko po doon, tapos yung tinatitle ko po noon is may YouTube salary, kung saan ba napunta, doon sa ano, tsaka yung ina-upload kong yung washing machine. Umabot ng mga 50,000 views na po yun. And ano pa lang yun, kasimula ko pa lang sa Facebook page. So sa lahat ng mga viewers ko dyan, thank you so much guys. And sana supportahan din natin si Rakitirong Master, no? I-subscribe natin si Rakitirong Master, i-follow natin, and i-hit natin yung notification bell para mas updated tayo sa kanyang mga bagong vlogs. Yes. Medyo matagal na po kami hindi nagkita, siguro mga 3 weeks. 1 month siguro eh. No? Mga 1 month na Nung katatapos ng bahay ng ate, hindi na kami nagkasama. Kaya kagabi, nag-message siya sa akin, sabi niya punta siya dito. Sabi ko naman, sige. And kanina, pagpunta niya, dinadalahan niya talaga ako ng fresh nga katambak at saka yung isa. Basta katambak yun. Isda. Mumukbang namin yun na Rakitirong Master guys. Yes. So abangan nyo lang po doon sa sa next video. So, punta tayo dito sa likod mga master no. Dito sa likod sa bahay na ni Marilang Homeboy. Ayan. Ayan, maraming sinampay si Marilang Homeboy oh. Kakatapos nyo lang maglaba pala no, Marilang Homeboy. Yes. Pagkatapos ni Mama maglaba guys, so ano talaga? Kaya maraming mga talaga na. Binilhan ko si Mama ng washing machine. So dito po yung nilagay yung washing machine. Ayan yung washing machine. Yes, ito po yung washing machine natin mga homeboy. Ayun, ganda. So mga ano na rin to, mga 8 months. Mga 8 months na po to sa amin. Ayan. So ayan po. And meron din tayong ano guys, malapit na kasi yung pista sa amin mga homeboy. So meron ding ano dito baboy oh. Yes, yung isang biik na yan. Ang ano na yan. This coming pista, March. So sana mas lumalaki pa yan. Ayan. And makikita po nung sa vlog nga una guys, meron sana ako inahin na baboy. Kaso nga lang, nagkasakit po yun. Yes, nagkasakit. So binibinta namin yung ano niya, yung nahalin. Binili niya ng bago yes, ganyan. Ko po ng bago. Ano po yan, mga 9,000 kapin yung nabayad ko dyan. So yan po mga master, so tapos na po tayo mag-house tour sa bahay ni Marilang Homeboy. So sana wag niyo kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong uploads mga master no. So ayun po mga master. So marami na pala yung pinagbago dito kasi matagal-tagal na rin. Maraming sinampay na hinayhay. Matagal-tagal na rin di ako nakapunta rito, mga 1 month na siguro mga master no. And so ayan po mga master, so maraming salamat sa palaging pagsuporta at panonood ng aking mga vlogs. And ayun, bye-bye.